Google Gmail nyo po. Pag nakalagin na kayo, ito po yung lalabas sa inyo, okay? So magkakaroon kayo automatic po ng 8,000 points. Makukuha nyo 8,000 points eh. Siyempre dapat nilagay nyo po yung invitation code ko po. So paano nyo malalaman na nalagay niya yung invitation code? Ayan, dito, okay? So for inviting po, ayan, kung makikita nyo po ay 20 pesos po sa lahat po na may invite nyo or mag-sign up gamit po ang inyong link or gamit po ang inyong code. And then, ayan, makukuha nyo yung 20 pesos kapag, ayan, pag nag-sign up na sila. And then, ayan, your name, right now, live friend must get coins time either from reading the app. And then, after 3 days, then makukuha mo ulit 5 pesos. Ayan, 2,000 points. Then, after 10 days, makukuha mo 10 pesos sa kanya. So, okay na, no? Kapag nag-invite po tayo dito. Alright? So, ito. And yung mga articles naman po ay very relevant po and very updated po sila katulad po nito. And so, ayan, magbasa ka lang po. Magbasa ka lang na magbasa. And kung makikita nyo rito, ayan, gumagalaw siya. Plus 50 points po yan. Kapag natapos. So, yun lang. Actually, babasahin mo lang siya. Babasahin mo lang. Ayan, Hangzhou, March 26. And very, kung naman siya, updated naman po yung mga nilalagay po nilang article dito at mga newspaper. So, actually, at least, di mo na kailangan mag-Google, mag-search sa Google kasi ito, automatic may papang up yung mga bagong, ayan, balita po. So, kailangan natin mag-50 plus yan. Okay, yan. So, may, ayan, kung makikita mo ay may plus 50 points na ako. Nagbasa lang po ako, no? So, yun lang gagawin mo dito, magbasa ka lang na magbasa. Ayan, para, of course, ayan, pwedeng hot, mga hot news, mga fan, pang health, pang finance, pang food. So, kompleto naman po siya. Huwag po kayo mag-alala. And then another points po ay click nyo po ito. Ito yung parang gift na yan. Itong gift na to, ayan. Click